What's up guys, this is Dan. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pahinga muna tayo sa usapang mga internet or cellphone. Dahil sa video na ito, PC build naman ang gagawin natin. Pero sa next video na siguro yung mga step by step na procedure sa pagbibuild. Ang gagawin lang siguro natin ngayon sa video na ito ay unboxing muna. And then, ipapakita ko na rin yung mga parts. Tsaka yan, yung build natin. Kaya kung interesado kayo sa video na ito, lalo na magpapasok ko na or yung iba may pasok na and naghahanap sila ng murang PC build. Ito po ay 25k ang nagastos namin para dito sa system unit. And kung balak nyo din mag-build or magpa-build, pwede nyo gawing reference tong video natin or yung mga parts na binili natin. Kaya tara, unbox na natin. Ito na guys, dumating na yung mga parts na binili natin. And ngayon, i-unbox muna natin yan. Tapos mamaya i-build na natin. Kaya tara. 2,000 years later. Yeah, bibidyo ko na. Twelve seconds later. Yan guys, tapos na natin i-unbox. Then ngayon, ito na yung mga parts na binili natin. Una-una, yung CPU natin ay Ryzen 3 3200G na merong 4 cores and 4 threads. And para naman sa motherboard, ang binili natin ay Gigabyte na A320M na M-S2H V2 or version 2. Then para naman sa RAM natin, ang binili natin ay Teamgroup Elite Vulcan na 2x8GB and ayun, a total of 16GB na DDR4. And para naman sa storage, ang binili natin na SSD ay yung Kingston E400 na SSD na M.2 guys. And para naman sa HDD natin, ang binili natin ay Western Digital na Blue, 1TB. Para naman sa power supply natin, ang binili natin ay EVGA na 500 VV. So 500 watts po yan na 80 plus bronze certified. Then yung case fan po na binili natin ay yung Kingbao CPU fan na 120mm. So ayan siya, tigwa 100 lang po yan, isa. Murang-mura na yan guys. At yung pinakahuli naman ay yung sa case nya. So ang binili po namin ay rack casing na gaming case. So, ito po ay acrylic yung gilid niya. Hindi siya tempered glass. So, mas mura kasi to and mas safe din yung acrylic na side panel. So, hindi siya nababasag guys. Hindi katulad nung sa tempered glass. Mas safe to guys. Pero depende pa rin naman yan sa inyo guys. Kung ano yung trip nyo na case. Pwede na! So, ito nga palang build na to guys ay umabot lang ng almost 25k. Dahil naka minus 1,000 kami. Kasi may voucher dito sa Shopee.
Kasi itong mga parts natin ay lahat ay nabili natin sa Shopee lang. So lahat yan may discount din. Then most of the parts ay binili namin sa Easy PC, kaya malaki yung discount niya. Although malaki din yung shipping fee. Umabot din ata ng 600. Kaya kung naghahanap kayo ng PC build or nagcacanvass kayo, pwede nyo itong gawing reference guys. Then medyo mahal lang talaga yung mga parts ngayon, kaya ito lang yung na-build natin. Pero itong build na to ay parang nasa 20k lang dati or last year bago mag-pandemic. Pero ngayon sobrang mahal na guys ng mga parts, kaya umabot ng ganito. Pero halos 5k din siguro yung nadagdag. And kung naghahanap naman kayo ng monitor, meron tayong vlog nun. So may nabili tayo na 22-inch na monitor for only 1.8 lang or 1,800 pesos. So ayun, napakamura na nun guys, para na rin madagdag dito sa set natin. Kasi sobrang mahal din ng monitor ngayon guys, yung mga brand new na monitor. Siguro yung mga 18.5 na monitor ay umabot na ng 5k. So napakamura na po nun guys, 22-inch. Check nyo na lang sa vlog natin or sa isang vlog natin. And siguro yung tanong ng iba ay kung pwede ba maglaro dito sa build natin na to. So ang sagot po dyan ay oo, pwede po. Dahil natry ko yung Valorant nung tinest ko ito, kayang-kaya naman niya yung high settings. And sobrang taas din naman ng FPS niya. Sisiw na sisiw lang po yung Valorant. So yung ibang game naman, hindi na natin na-test dahil wala tayong ibang games. So ayun, i-check nyo na lang siguro sa mga ibang ganito yung build din, or yung Ryzen 3 3200G yung build. So marami naman dyan guys na game test. And kung pwede kayo maglaro dito, syempre pwede rin nyo ito gamitin sa online class nyo or sa work from home setup nyo. Kaya sa mga naghahanap ng budget PC build dyan na kailangan ng powerful din na processor, ito po yung masasuggest natin na build, yung Ryzen 3 3200G. Sana lang available pa rin to sa Easy PC kasi madalas tong masold out guys. So paunahan lang din talaga. And buti na lang nung time na nag-order tayo ay meron na ito. So yung iba kasi mahal yung pagbenta nila nito. So sobrang taas ng presyo nila. Pero sa Easy PC yung pinaka the best na low price or pinaka mababang price na Ryzen 3 3200G. So dito ko na siguro tatapusin itong video na ito guys. Ilalagay ko na lang yung mga link sa baba ng mga parts. So kung nagustuhan nyo itong video na ito, pindutin na ang like, subscribe, at notification bell para updated kayo sa paparating na videos natin. Salamat sa panonood nyo.